Good evening, sir. Ning kalau mga alam ng mga ilaw, turin atensyon na yung bone niya. Roll number 5. Alam ko ba din meron? Ibu mo ipasalhin. Yasang teka di lang pesi lang ba? At siya ilaw mo ba? Iso nanti akan so tange. Hetiang upuy ilaw na iveta ka chuan. Kau ran lekot ka ngay rambol na hi sonu son ati chuan op suali ni ringem. Ringlaw. Nang larin chani ka so ta che. Hetia pasal kotlang le kau ran ilmang taki nei ta ka chuan. Kotlang le kau ran ilmang na zel tura. Abe kap tu ni ngay tuma. Ti tu ti chia lo break kap tu ni tum. Okay, ang nga, pick up ko ma.